Ito yung books ng recipe book. Ang dami yung iba tinapon. Ito, mga recipe book. Ito yung mga recipe book. Ang dami. Lahat ng mga recipe book. Ito pa. Ito. May gamit magluto. Ayan. Ang dami ito. Kasi mga chocolate. Kasi dali namin pinaglipat. Ito. Lahat ng recipe po. Ang dami. Ito. Ang iba pinanapon niya. Hindi man lang sinabi sa akin. Ito. Mga dessert. Kapal. Ang dami, pinanapon mo yung iba. At ito. Lahat ng mga recipe book to. Tapos ang dami kasi pinanapon niya yung iba. Sinapon niya yung iba, hindi niya sinabi.